Dear Lady Love TV Betray and Marry My Best Friend Tunghay na po natin ang ikatlong bahagi. Nanlalamig pa rin ang kamay ni Marco kahit pa take off na yung eroplano. Relax, masuyo yung sabi ni Jackie. Sa isipin niya ay nagfa-flashback ang itsura nila nung sampung taong gulang pa lamang sila na nasa tuktok ng na nagba-function na Ferris wheel. Iyak ng iyak si Marco habang siya ay pinipiling magpakatatag, kahit gusto na rin niyang umiyak. Alam kasi niyang walang mangyayari kung magiging mahina siya. Kaya kahit natatakot siya ay pinayapan niya si Marco na sobrang nagpapanik na. Andito ako, hindi kita pababayaan. Pangako niya kay Marco pero may isa ring imahe na nagflash sa isipan niya na sabihin niya ang mga katagang iyon. Ipinilig niya ang ulo na babaka sakali siyang maitataboy rin niya sa isipan ang mukhang iyon. Si Marco ang kasama niya kaya dito lang niya kailangan itutok ang kanyang atensyon. Na magkaroon ng akrofobia, sinisisi niya ang kanyang sarili. Pakiramdam niya ay siyang may kasalanan kung bakit ito nagkaroon ng ganoong sakit. Kaya naman, sinabi niya sa kanyang sarili na kahit na anong mangyari, ay mananatili lang siya sa tabi nito. Mahigpit na mahigpit man ang hawak ni Marco sa kanyang kamay na parang gustong durugin iyon, hindi niya magawang umaray. Alam kasi niyang kumukuha lang ng lakas sa kanya si Marco, kaya nagagawa iyon. Maya-maya rin naman ay may lumuwag na ang pagkakahawak nito sa kanya. Ang dahilan, nasa baba na sila. Sorry, sabi ni Marco. Hulat niyang tiningnan ito. Wala ka namang ginawang kasalanan. Nasaktan na naman kita. Hindi naman. Masigla niyang sabi kahit totoo naman ang sinabi ni Marco. Talagang nasasaktan siya nito. Namumulang kamay mo. Mahigpit lang ang hawak mo. Hinalikan nito ang likod ng kanyang palad. Hindi ko sinasadyang saktan ka. Wika nitong nakatitig sa kanyang mga mata. Hindi siya kaagad nakapag-react para kasi may ibig sabihin ng mga salita nito. Ayaw naman niyang isipin na may kinalaman iyon sa kanilang pagsasama. Dahil naggagawa naman nilang ipakita at ipadama sa isa't isa ang kanilang pagmamahal. Kaya huwag mo kong intindihin. Kung minsan naman talaga kahit na hindi natin sinasadya, ay nagagawa pa rin natin saktan ang mahal natin. Ang importante lang naman ikaw ang pinapipili ng taong mahal mo at mahalaga sa'yo. Tulad ng ginawa mo, hindi na siya nakakibo sa tanong ni Marco. Alam naman kasi niya kung ano ang tinutukoy nitong pangyayari, kung sino ang hindi niya pinili. Ang swerte ko talaga dahil best friend kita. Oops, nalimutan ko. Wife na nga pala kita. Nakangiting sabi nito pero malungkot na malungkot naman ang mga mata. Marahil hindi pa ito nakaka-recover sa takot na naramdaman. I love you. Sabi na labang niya sa kamasuyo niyang hinaplos sa mukha ng asawa. Alam niyang sa tuwing babanggitin niya ang mga salita ngayon, gumaga ng pakiramdam ng kanyang asawa. Kaya naman, hindi siya nagsasawang big kasi nito ang mga salitang iyon. Mahal naman kasi niya talaga si Marco. I love you more. Wika nito, saka siya din ng pia na mabilis na halik sa labi. Napangiti naman siya sa ginawa nito, pero hindi niya maiwasan na magtaka. Para kasing wala siyang excitement na nararamdaman sa paghalik nito. Samantalang kapag si... Stop. niya yan saway sa sarili. Si Marco ang kanyang asawa kaya hindi dapat may ibang lalaking pumapasok sa kanyang isipan. Ako, walang kiss. Nakanguso namang... Tanong ni Ara. Dahil siya ang katabi ng anak, siya ang unang humalik dito. Mabuti na nga lang at agad siyang natauhan, kaya kaagad niyang ginawa ang dapat. Ayaw niyang mahalataman lamang ni Marco na may naaalala na namang pumapasok sa kanyang isipan dahil nasisiguro niyang sobra itong masasaktan. Siyempre, hindi niya gugustuhin mangyari iyon. Para tuloy gusto pa niya magpasalamat dahil nalulula na si Marco sa matataas na lugar. Kaya hindi nito magawang pag-ukulan ng pansin ang saglit niyang pag-aalala sa nakaraan. Kung sa kanya kasi nakatuon ang atensyon ng asawa, tiyak niyang mahahalata nitong naaalala na naman niya si Lawrence. Kilala niya kasi ito mula ulo hanggang paa. Natural yon dahil mag best friend sila. Mamaya ang kiss ko kapag baba natin, sabi naman ni Marco. Hindi kasi nito magawang dukwangin si Ara para halikan dahil nahihilo ito dahil sa pagkakasakay. Kay, na makalabas silang mag-anak sa airport ay hindi lang si Marco ang nakahinga ng maluwag, pati na rin siya. Sa palagay niya kasi sa muling pagtapak niya sa Pilipinas ay handa na siyang harapin ang lahat, pati na si Lawrence. Ipinilig niya ang kanyang ulo, ahoy niya kasing isipin na magkukrus muli ang kanilang mga landas. Mula na maging boyfriend niya si Lawrence ay naging mas sweet pa ito sa kanya. Kaya naman talaga nawala na siya ng time para kay Marco. Kung sa bagay, sa tingin naman niya eh, ay wala lang ninyon kay Marco. Ang pagdistansya niya dahil marami rin naman itong girls na naging kasama. Sabi niya sa sarili, hindi na siya dapat pang masaktan dahil naglaho na ang nararamdaman niya sa kanyang matalik na kaibigan. Pero miss na miss naman niya ang kanyang best friend. Gusto niya ibahagi rito ang sayang kanyang nararamdaman. Nasaan si Lawrence? Nakangiting tanong niya kay Francis. Best friend ito ng boyfriend niya kaya tiyak niyang alam nito kung nasa ng kanyang mahal. Nag-advance kasi ng ilang subjects si Lawrence kaya naman may ilang subjects silang hindi magkaklase. Siya naman ay nagsisisi na hindi man lamang naisip na mag para makapagtapos agad dahil nga ang atensyon niya palagi ay na kay Marco. Gustong gusto niyang palagi nakasunod at nakasuporta rito. Huwag mo akong tanungin dahil ayoko magsabi ng totoo. Ano? Manghani ang tanong dito. Salubong na sa salubong ang kilay niya dahil kapag siya ang kaharap ni Toy, parang ang laki-laki ng galit sa kanya. Samantalang kapag kaharap si Lawrence ay parang ang bait-bait sa kanya. Hindi ako ang hanapan ng nawawalang boyfriend. Nawawala? Nagtataka niyang tanong. I have to go. Inis nitong sabi sa kanya at padabog na siyang tinalikuran. Lalaki ba talaga yun? Nang marinig niya ang boses na iyon, hindi niya napigilan ang mapangiti. Miss na miss na kasi niya ito kaya naman nang niya si Marco ay abot tayo ang kanyang iti. Long time no siya. Ah? May boyfriend ka na kasi. Ikaw nga ito maraming girlfriends. Nakangiting na to Joneri Sa kauna-unahang pagkakataon ay eh wala na siya makapang sakit kapag naaalala niya kung gaano karaming babae ang nagkakagusto rito. Pero wala naman itong ipinakilalang girlfriend sa kanya. Ikaw lang naman ang girlfriend ko. What? Manghani niyang bulalas. Girlfriend as in babaeng kaibigan. Hindi na ba best friend? Masama ang loob niyang tanong dito. Marahang tawang pinawala nito. Noon ay parang maiihi na siya sa kilig kapag humingiti ng ganoon si Marco sa kanya. Pero ngayon ay parang natural na lang yun sa paningin niya. Gayunpaman, masaya siyang nakikita ng humingiti ito sa kanya. Kaya lang, ibang iti ng hinahanap ng kanyang mga mata at pinananabika ng kanyang puso. Ikaw lang siyempre ang best friend ko. Pero para kasing may kapalit na ako, malungkot nitong sabi. Sabihin sana niyang hindi niya kailanman ipagpapalit ang kanilang pagkakaibigan pero hindi na niya nagawa dahil may bisig na pumulupot sa kanyang bewang. Hindi pa man ito nililingon. Eh pero alam na niya na si Lawrence to base sa biglang pagbabago ng pintig ng kanyang puso. Sobra na kasi ang lakas ng kabog noon. Hi loves! Uwi ka ni Lawrence sa siya binigyan ng mabilis na halik sa labi. Sa gilid ng kanyang mga mata ay nakita niya agad na iniiwas si Marco ang tingin sa kanya. It's my Lawrence, nakangiting sabi naman niya. Nang salubungin niya ang mapupungay nito mga mata. Kinuha niya ang endermen niya rito sa pangalan nitong dahil nagsiselos ito sa bansag niyang kay Marco na may Marco. Bahagya lang na wala kay Lawrence ang kanyang tingin na marinig niya ang naiiritang buntong hininga ni Marco. I have to go. Uwi ka nito. Ingat ka. Uwi ka na lang niya kahit sa sulok ng puso niya ay namimiss na rin niya makasama ang kanyang best friend. I miss you. Bulong sa kanya ni Lawrence kaya naman bumalik dito sa kanyang atensyon. Matamis na ng ngiti na ibinigay nito. I miss you more. At dahil sa legal na rin naman ang relasyon nila ni Lawrence sa kanilang mga magulang, ay eh malaya siya nakakasama nito kahit saan. Bukod sa pinagkatiwalaan siya ng mga magulang, busy rin naman ang mga ito. sa close na rin naman ang kanyang mga magulang sa magulang ni Lawrence. Kaya masasabing pinagkakatiwalaan din ng mga magulang niya si Lawrence. San mo ba ko dadalhin? Tanong niya rito. May surprise ako sayo. Ano? Just wait and see. Nakangiti nitong sabi bago siya iginiya papunta sa kinapaparadahan ng sasakyan nito. Dahil sa malaki naman ang tiwala niya sa kanyang boyfriend at sa tingin niya talagang disidido itong sorpresahin siya, hindi na siya kumibupa. Wow! Bulalas niya nang dalhin siya nito sa isang condo building. Pagkaraan ay dinala siya nito sa isang unit at talagang namangha siya ng na bumungad siya roon. Ngunit hindi agad siya namangha sa ganda ng paligid, kundi sa mga pagkain na kahain sa mesa. Pagpasok kasi niya yun, ay bumungad sa kanya. Happy first month, sorry. Gilalas siya sa padingin nito. Nakalimutan mo na ba? Bahagya siyang umiling. Hindi ko lang alam na isa-celebrate natin yun buwan-buwan. Ayaw mo ba? Sa tingin niya ay na-disappoint ito sa kanyang sinabi. Kaya hey, naman agad na gumana ang kanyang utak para makabawi rito. Sabi kasi, ang mga tao raw na nagse-celebrate lang ng mansari, ay iyong mga taong binibilang lang kung ilang buwan lang silang magsasama. Gusto mo ba magkaroon tayo ng forever? Gulat niyang tanong. Kumunot ang noon niya sa tanong na ito. Parang hindi na inaasahan na ganoon ang kanyang sasabihin. Bawat girlfriend naman ay gusto magkaroon ng forever sa taong mahal nila. Ganoon mo ba ako kamahal? Of course. Patunayan mo nga? Nanunod yung sabi nito. Mahal na mahal niya na si Lawrence kaya naman tinanggap niya ang hamon nito. Hinarap niya ito, niyakap at hinalikan. Si Lawrence ang first kiss niya kaya naman nang patikimin siya ni Lawrence ang halik nito ay para na siyang nawala sa kanyang katinoan Gusto niya kasing palaging matikman ang halik nito. Kaya naman masasabi niyang eksperto na siya sa bakikipaghalikan pero dahil gusto niya yung pakiramdam kay Lawrence ang kanyang pagmamahal ay naging mapusok ang kanyang halik dito. Shaki. Wika nito na maghiwalay ang kanilang mga labi. Tinaasan niya ito ng kilay. Bakit parang hindi mo nagugustuhan yung haliko? Ayoko lang na makalimo tayo. Kapag pa nakalimot tayo, hindi mo na ako paninindigan? Tanong niya rito. What? Forget it. Sabi na lang niya. Napabuntong hininga siya. Baka naman kasi kahit na magkarelasyon sila ni Lawrence ay eh wala naman itong balak talaga na magkaroon sila ng forever. Baka gusto pa rin itong makahanap ng ibang babae. Kain na tayo. Sinunod naman ito ang sinabi niya at todo-todo ang pag-aasikaso sa kanya. Ikinatuwa naman niya iyon pero sa sulok ng kanyang puso na may takot siyang nararamdaman. Pakiramdam niya kasi maghihiwalay din sila. Ngunit dahil ayaw niya mga ibabaw negatibong emosyon sa pagitan nila, ay sinikap niyang palisin ang lungkot na kanyang nararamdaman. Pinilit niya maging masigla sa pagkain dahil talaga namang masarap ang mga nakahain. Mga paborito nila fried chicken, kare-kare, adobong atay at balun-balunan. Napahinto lang kasi sa kanyang pagkain ng Nang tumunog ang king and queen of hearts, ang lakas maka high school prom. Tukso niya kay Lawrence. May I dance with you, my queen? Ang tampong naramdaman niya rito kanina parang bulang naglaho nang tanggapin nito ang kamay na inilahad niya. Alam mo bang ang pangarap ko noong high school ay eh, makadate ka sa prom? Nalungkot na tanong nito sa kanya sa kabumuntong hininga. Gusto niya sanang isipin na nagbibiro lamang ito pero kita niya sa mga mata nito ang lungkot at kaseryosohan. Kaya naman ilang beses siya nagpakurap-kurap. Otomatikong napahawak siya sa dibdib nito nang maramdaman niya ang kamay nito sa kanyang bewang. Kaso, si Marco lang ang nakikita mo noon. Best friend ko kasi siya. At minahal mo. matamis siyang umiti kay Lawrence. Hindi dahil sa inamin niya ang sinasabi nito, kundi dahil natutuwa siya makitang nagsiselos ito. Ibig sabihin talagang mahal siya nito. Pero ikaw na ang mahal ko ngayon. Hindi na ibabalik ang feelings mo para sa kanya. Kung bibigyan mo ako ng rason para bumalik uli. No way. Nang tumingala siya rito ay sinalubong din ito ang kanyang labi. Higit na mapusok at mapangangkin. At dahil mahal na mahal niya si Lawrence ay nagawa niyang isuko ang sarili rito. Happy na happy ka ha. Nagniningning ang mga mata ni Jackie nang lingunin niya si Marco. Kahit naman kasi hindi nagkakaroon ng happy ending ang nararamdaman niya rito. Maligay na rin siya sa piling ni Lawrence. Naisip niya siguro nga hindi talaga sila itinadhana para sa isa't isa, kaya kailangan niya niyang tanggapin iyon. As if namang hindi ka pa makaka-move on, natatawa niya sabi sa sarili. Mula nang maging magkasintahan sila ni Lawrence, eh para na silang toko na hindi mapaghiwalay. Kung sa bagay, magkaklase naman sila, kaya palagi silang magkasama. Hatid sundo rin siya nito, at tanggap ng mga magulang niya ang relasyon nila ni Lawrence. Yun nga lang, Vocal din naman ng mga ito na labis na nanghihinayang ang mga ito na hindi sila ni Marco ang naging magkasintahan. Yun daw kasi ang pangarap ng kanilang mga magulang, ang maging isa silang pamilya. Ginusto rin naman niya ang mangyari yon kaso lang, hindi naman siya ang minahal ni Marco at ngayon ay iba na rin ang kanyang mahal. In love eh, nakangiti niya sabi. Dahil best friend naman niya ito, hindi niya niya ipinagkaila kay Marco ang kilig na kanyang nararamdaman. Mumiti ito pero hindi abot sa mata. Halata nga. Ikaw, kumusta na ang love life mo? Masigla niyang tanong. Kung dati parang gusto na niyang umiyak kapag nakikita niyang na may kasama itong babae. Ngayon ingiting-ngiti pa siya. Pakiramdam niya tuloy, hindi pag-ibig ang dahilan kaya minahal niya ito. Kundi dahil nasanay siyang ito ang palagi niyang kasama. Ibig sabihin, eh, naging kasangga niya ito at kasama habang buhay. Maiba ng mahal ang mahal ko. itong nakatitig sa kanya ng diretsyo. Wari gusto nitong mabasa niya ang tunay nitong damdamin. Ewan niya kung bakit naramdaman niya ang pagkailang dito, kaya ibinaling niya sa ibang direksyon ang mata. Kung ganun, better luck next time. Marahang tawa ang pinakawalan nito. Hindi na nagkaroon ng next time. Isang babae lang naman kasi ang mahal ko mula noon hanggang ngayon. Sayang, late ko nang narealize yon. May iba ka ng mahal. Mariin itong sabi habang nakatitig sa kanyang mga mata. What? Nilalas niyang sabi, I love you. Matagal na niyang gusto marinig ang mga salitang yon buhat kay Marco. Pero ngayon ay wala na yung dating sa kanya. Naisip niyang talagang naglaho ng ang damdamin niya para rito. Marco, hindi na may Marco. Mapait niyang sabi. Kasi, wika niya pero hindi niya alam kung paano ba siya magpapaliwanag. Ayaw din naman niyang saktan ito. Pero hindi niya talaga mahagilap ang tamang salita. Yeah, I know. Si Lawrence na yung mahal mo. Kitang kita ko naman at hindi ako umaasa na makikipag-break ka sa kanya at magsasabi ka rin sa akin ng I love you too. Ang gusto ko lang hayaan mo akong mahalin ka na kahit may Lawrence ka na, ituring mo pa rin akong best friend. Oo naman, hindi naman nagbabago yon. Payakap nga. Siyempre, hindi niya ipagkakait dito ang mahigpit na yakap na hinihiling ng kanyang matalik na kaibigan. What's wrong with him? Nagtatakan tanong ni Jackie sa sarili. Kahit naman kasi hinahatid at sinusundo pa rin siya ni Lawrence, ay eh damang-dama niya ang panlalamig nito. Sawa na ba ito sa kanya? Ahoy naman niyang isipin na porke may nangyari na sa kanila, ng ilang beses ay bibitawan na rin siya nito. Hindi ganun ang pagkakakilala niya kay Lawrence. Tiyak niya may problema lang itong hindi masabi sa kanya. Sabado noon, pero hindi sila nagkikita ni Lawrence na talagang ikinabahala niya. Palagi kasi itong sinasabi sa kanya na kung maaari lang, ay araw-araw na siya nitong makakasama. Kapag ganoon ang dialogue nito ay hindi niya mapigilan ang umasa na pagka-graduate nila ay ayayain na siya nitong magpakasal. Dahil sa pag-ibig niya kay Lawrence ay gusto na niyang kalimutan ang pangarap niya. Kapag nakapagtapos siya ng pag-aaral ay pupunta siya ng Amerika para mag-aral at doon to pa rin ang pangarap niyang maging isang manunulat. Nang planuhin kasi niya iyon ay si Marco pa ang pinapangarap niya makasama sa buhay. Nang tanungin niya kagabi si Lawrence kung saan ito nagstay, sabi nito sa kondo lang nito. Kaya naisipan niya sorpresahin nito. Alam niya ang password ng unit nito kaya hindi na niya kailangan pang kumatok. Alam niya noong nakaraang linggo ay eh, masyado itong abala sa paggawa ng thesis. Ganon din naman siya kaso forte niya ang pagsusulat kaya madali lang sa kanyang natapos iyon. Kailan ka ba magpapakasal best friend? Nanunod yung tanong ni Francis kay Lawrence. Pagaraan ng ilang sandali. Ewan niya kung napansin ito ang kanyang presensya. Bahagya rin naman kasi siyang umatras dahil gusto niyang marinig ang isasagot ni Lawrence sa matalik nitong kaibigan na parang ang laki ng galit sa kanya. May mga pagkakataon kasing nahuhuli niyang matalim na matalim ang tingin ni Francis sa kanya na para bang gusto niyang sakalin. Nang minsan kumprontahin niya ito ay tinatawanan lang siya nito at sinabing walang dahilan para magalit ito sa kanya. Hindi siya kumibo pero alam niyang nagkakakaila ito. Pagputi ng uwak, inis na sabi ni Lawrence. Kumunot ang noon niya sa tono ng pananalita nito. Para kasing iritado ito o sadyang hindi nito nagustuhan ang tanong na matalik niyang kaibigan. Ahala ko ba? In love na in love ka na kay Jackie. Papangasar na tanong ni Francis. Shut up. Don't tell me. Itinuloy mo lang ang plano mong patunayan kay Marco na pati ang pag-ibig sa kanya ni Jackie kaya mong agawin. Kung hindi niya napigilan ang sarili, napasinghap na siya ng malakas pero pinigilan niya. Ayaw na niyang ipabatid kay Lawrence na alam niya na ang pinaplano nito. Salamat na lang at nakatalikod ito sa kanya. Hindi niya ito binigyan ng kasiyahan na makita nitong nasaktan siya. Kaya, minabuti na lang niyang umalis at tawagan ng taong alam niyang hindi sasadyain nasaktan siya kahit kailan. Si Marco. Ayong nabatid niya na ang katotohanan mula sa mga ginawa sa kanya ni Lawrence, ano nga ba ang mangyayari? Sa buhay at sa pag-ibig na nararamdaman niya para rito. Abangan natin ang pagpapatuloy ng ating kwento bukas sa ganito ring oras. Shout out sa lahat nating masugid na taga-subaybay. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsama sa amin sa kwentong ito. Hanggang sa muli, magingat po tayong lahat.